magandang balita si Governor Cariao sa mga Antiqueño na taga-Norte dahil siya mismo ang pupunta sa inyong lugar para magpahatid ng kanyang tulong at pagmamahal. Walang pa yung gobernador na nag-opisina sa Norte. Ako lang ay kumo si Governor Cariao baka ka taga-Norte. Kat mabatian ko ang inyong pahakloy, labi naging sa Marayel, mga Pandan, sa Libertad, sa Sibaste, sa Kulasi. Nga kung may kinahanglan ka mo sa inyong provincial government, maagtong pa kamulog ko sa San Jose. Kat maabutan pa kamo na absent ang gobernador ay guro ang ginahiwat ng gobernador, manuyahan ang lawas ninyo, labinagit kung may nagpasakit, na dilubyo, naabutan ka mo kang bagyo, na sulugan, na ospital, kag sa kasabel na matyan, wala ka mo nagtunan. Kadya, ako mismo, nga inyong governor, kaparapit, kag ginadara nato ng provincial government sa mga pangluyo. Salamat kayo, kag may nahapon, kanyang salamat. Labis naman ang pasasalamat ng mga nakatanggap at naabot na mapag-arugang kamay ni Governor Dodon Cariao. Ako si Agnes Blasi, taga Barangay Ilawod, Gasong. Salamat kay Gobernador Cariao Good. Sige, tugro na nga bulig, ginakon nga 3,000, bakal ko kabugas nga pakaon, ikanon ko. Salamat kay Gobernador Cariao Good. Salamat kay tugro nga bulig, ginakon. Ako sa Pilit ng Maris, tumuloy sa Braso, Raya Braso ng Pilit. Napasalamat ako kay Dok. Bulig ko pangatong. Ito si Pasinta sa lugar taga Tagumpid South mula sa Mantipi. Ako, bahal gid ako pagpasalamat. Bangod nga dinibida na ako pagka-hospital ko. Kag sa kadyang nga tayo ng tawan ako ako. Duro gid nga salamat ko. Bangod nga may barakal na ako pa ako nilulong. Duro nga salamat sa inyong pagdulong. Kaya, huwag kayong magdalawang isip na lumapit sa kanya sa oras ng problema. Dahil higit sa ano pa man, ang pagbibigay serbisyo sa mga Antiqueño ay ang numero 1 sa puso ng isang Governor Dodon Cariao.